I'ma try to do it. Baby, it's your party, I just wanna play. Ang dami oxygen.
Ready? Off, sandali. Yung line nyo, violet lang. Dito. Kung saan yung line nyo, doon lang ah. Oh, ready? Set! Go! Okay. Ready. Get set. Go. I'm tryna beat it up real girl, look at that body, I just say back, pick it up, pick it up, girl. Yung pinakamatagal final na to ha. Pinakamatagal sa nananalo. Pick it up, I'm spinning it on. Wait lang, nakabukas na yung kailan yan. Sarado niyo muna. Sarado niyo muna, nakabukas na yan oh. Ready, set, go! Di ba, bawal yung natatakot na. Para hindi natatakot. Dapat kayo natatakot. Bawal na natatakot. Kung ikaw nakawin nyo yung mga alis, pag wala nang laman yung buhanga, nasa kamay. Meron ka lang! Yan yan! Yan yan, nanalo! Kasi kayo ko! Elementary pa lang, nakapansin na lang mga gawin para hindi pagbabae kasi imbis na Chinese girl, laruan ko ay Texas Jordans. Tapos kadyamin ko lagi noon mga sigaw lalaki sa amin. Tryna beat it up 12 rounds. Girl, look at that body, I just gotta say. Bring it back, back it up and you drop it down low. Bring it
Pick it up, girl, I'm ready to blow. I'ma stack it up, and I'm spending it all. When I throw it up, start twerking like Miley. Twerking like Miley. Fuck everybody in this club, 'cause I got you, girl. I'ma tell you what's going down tonight. Girl, it's no way, that's that sound, that's that shit that's got you like wow. Don't wanna let me beat 12 rounds. I-record mo natin mamaya si Paloma ha, kasi sasayaw po siya. Meron po tayo magandang bisita sa Cruzensi. Nanggaling sa baba, umakyat dito sa Jaka. Atin ang putot. Basta si Paloma. Uy, gilid Handa na ba ka! kayo mga bata? Huwag yung gagawin sa bahay mo ha. Ladies and gentlemen, ang rena na nanggaling sa baba, pumunta sa jungle, pagmasdan. Music maestro. Uy, gilid kayo! Uy, bao! Uy, gilid! Yan! Yan, alas kayo na yan! Palakpak naman dyan po ang mga bata. Do you ever feel like you're past the bend, Kuya! drifting through the wind, wanting to feel already buried deep, 6 feet under screens and no one seems to hear a thing. Do you know that there's still a chance for you? There's a start for you. You just gotta ignite the light and let it shine. Just on the night, like the fire burns to light. 'Cause baby, you're a fire, you are. Let it shine. Just on the night. What's up, other people? Try to do anything that you do. Maybe it's your party. It's got to let Salamat po sa babae na kaibigan. Palakpakan po natin siya mga kaibigan. Wate, di pa ako wate. Wate, di pa ako wate. Nagkasaan ako, taga-Ordanita. Wate, di pa ako wate. Kaya nga. Okay, ako na magsasalita. Talikod kayo ha, talikod. Taga saan kayo? Wate, di pa ako wate.
Sometimes 500. Down. Go. 500. Down. 500. Stop down. 500. Ayaw mo na. Music maestro. Hoy! Ayan, natanggal ulit, natanggal. Hoy, Enzo, alis ka na, Enzo! Alis ka na! Wait for me.
Kumalo kayo. Music Maestro. Sali kayo, sali kayo. Sali ka rin. Nangiti. Makakala si Brian. Brian. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Continuous. Maraman ng nagsakit ang anak kaipas. Walang gagalaw. Walang na... Play mo lang. Oh, Bobos, Bobos. Tatlo na lang kayo. Bakit? Wala, tatlo kayo. Hindi mo silang. Sige, abot na lang kayo para alog. Panalo na kayong apat. Wala nang talo. Upuan, upuan. 200 ulit. 200 upuan. Yung upuan. Mga bata, mga bata. Sagasat ka. Yes. Yes. Baba naman. Yes. Ha? Ano? Naliya, mayroon pa nag-ano? Music Maestro. Dieter, 200 natin, 200. Happy New Year. Ayun, kano sinamount ah. taga saan ka? O, ilan sila, ilan sila? 1, 2, Taga Bicol. ilan kayo lahat? Ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
1, 2, 3, 4. Ano ni Dario? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, go. Music, maestro. Pet, kita mag-ground ka pa yun, ground ka. Game. Game. Ah, music, maestro. Game. Ground ka pa yun. Ah! Ground ka pa yun, ground ka. Ground ka pa yun. Sa 100 na, sa 100 na 200. Tingnan na po. Tiklop, maestro, tiklop. Tiklop, tiklop. Tiklop, tiklop. Sipot ka pa yun, sipot ka ah. Sipot na, numpisan na, tapos na. Sige, magsipot kayo dalawa. Hoy, hindi ganyan ng tiklop, madaya kayo. Madaya kayo. Ito ka, Along. Dalawa sila ni Pait magro-ronda. Dalawa sila. Game, Mistro, music, Mistro. Sayang 200. Mistro, music. Go! Yan, wala. Stop music. Tingin, along. Ayos. Tiklop, maestro. Tiklop. Diyan na malalaman. Diyan na malalaman kung sinong matatanggal. Bambantayin niyo, sala kayo ah. Out na yan. Basta limbagpas na sa kada payot. Outon. Outon, out. Outon, di limbagpas na sa kada. Outon na. Kita nyo na lang. Game. Giman. 300 din. Sige, 300 din. Dayo, nagsangagas. 300 din. Makita mo malampasan na mag-auto na. Sayaw. Salamin. Hop! Ang paninsan ng nag ni, ang partner na ni. Out na. Back out. Hop. Tabi-tabi sila payot, tabi-tabi po. Challenge. Say challenge, Pili. Say challenge. Challenge. Ano, gusto niyo ba hindi na? Ha? Gusto niyo ba hindi na? Ilan na lang sila payot? Ilan na lang sila? Qualify bata, out. Game. Remember basta magpass out again. Music! Music maestro. Game. Ilan na lang sila payot? Nabarya di sa marimo ko, hindi ka ano kayo. Ayan, ikas sa kanya. Ang parang sa di tarik na. Idyang tay, agin ko kuna. Agin papakito, agin papangina. Hop! Kita, tingin. Ulit. Ay, nagulo, ulit.
Ulit, may nagulo. Ulit, may nagulo. Pasibat na ba yun? Sibat na rin siya. Sibat na nga. Bakit bilag lagi tamawan ti ko muna ababawi Tano itan agad ganda na sam Si 60. Game. Ay, nagkukutwa tayo. Bakit yung kapatid din? Manalo si Kuya Bayan sa kanya lahat yan. Pag nanalo siya. Game. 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 Okay, music maestro. Game, music. Ay mga bata, alis kayo, tabi-tabi na lang kayo. Nakikita nyo naman kasi. Tabi-tabi yung mga bata. Nung agsala, disqualify ba? Ikutan nyo tadyaryo yung partner ng partner. Ikutan nyo. Alam nga tuwapay data. Oh, si kayo man, lumapalin mo, duwasa ka. Nakatitlay kayo, mapalin mo. Wala, basta titlay. Basta mo na yung baba nila. Out na. Oh, sige. Mga bata, tabi-tabi po ha. Okay. Mali, sige. Payot, mga atan. Basta mga ba ni Brian, Ambel. Bagi lang. Doon ang apat na kititalo. O sinagtitalo nga ng abak. Adila, 360. Oh, sige. Pag manalo daw si Warren saka si Jennifer, plus 500. Oh. Ha? Kayo naman naman, kumusta? Pero kayo manager yun. Game, music, maestro. Game, fight na kayo. It's 60 man. Yes. Yung it's 60. Bigyan nyo. Yung Dario, iikot kayo sumayaw ha. Game. Game na, game. Pag hindi sumayaw, disqualify ba? Oh, yung mga audience, tabi-tabi muna, tabi-tabi. Tabi-tabi mga audience ha. Game. Music, maestro. Ikot sa Dario ulit. Ikot kayo sa Dario. Ikot sa Dario. Ito lang yun. Sa Dario yung partner. Kaya umikot nga kayo eh. Ikot sa Dario. Hindi. Tingin mo, Jens. Ang nanalo! Dalawa na lang naiwan, dalawa na iwan. Oy, ayun. Di ba tapos? Dalawa pa sila. Wala, pwede. Basta pwede yun. Sige. One more chance. Yeah, one more chance ha. Sampang ang gagamitin ha. Game. Apat kanina. Sige, ulit. Pagbibigyan namin. Apat sila. Sino ba? Ulit. Ulit, pili.
Hoy, Brian! Hoy, tawag mo! Bahati ng partner, bahati ng partner, ng paalam. Bahati ng partner. Hoy, Brian, yung paa mo. Hoy, Brian, yung paa mo. Baboy, yung paa mo. Op! Hindi, magaya sa maliit. Pagay mo nga. Hindi ka tabangin dyan nyo. Yes. Let! Kasi lang ako na isa na ano. Isa! Hoy, di ba ako nagpinang? Ulit nyo! Pinang ako! Isa! Isa pa lang ah! Ano ba lahin nyo? Kapinang ako nga ng tatlo eh! Tagal na yung puspiso namin kakatawa dito. Ang tagal-tagal mo. Natanggal na yung puspiso ko kanina, lalaglat pa. Kaya nga ako magbilang, huwag kayong apurado. Okay. Ito yung bilang ko. Mamo, ang sumidaan rin. Isa, dalawa. Hoy, di pa lang ako tapos. Sige. Magbilang ako ng tatlo. Out! Babagsak, tanggal. Out na yun! Out na yun! Out! Tatlo na lang sila! Tatlo na lang sila! Tatlo na lang! Tatlo! Tatlo na lang sila! Wala kang 500! Tatlo na lang sila, tatlo na lang ha. Tatlo na lang sila, tatlo na lang sila. Oh, sino pa magpo? Wala, walang 500 siwarin. Out na yan. Tama yan, magtutulay-tulay yan.